ating native sibuyas. Habang sinasambot sa natin kanina, parang gumo pa mga katribo. Tuyo na siya mga katribo. Oh, diba? Ay mga katribo, ito na ang ating ginataang native. Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Ako nga pala sa Do at welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, magluluto tayo ng adobo sa gatang native na manok. Dito na ang ating native. At ang mga sangkap na gagamitin natin, meron tayo ditong tanglad, bawang, sibuyas, pagkitang pino, toyo, suka, at saka syempre ang bagong bigan kata. Tara mga katribo, samahan niyo akong lutuin ito. Natin mga katribo, ang pagluto ng ating ginataang native adobo sa gata. Maglagay na tayo ng bawang. Sa sibuyas. Bango talaga ng bawang. Ilagay yan. Ilagay na natin ang ating native na manok. Sangkap-sayin lang natin. Lagyan na tayo ng tanlad para sangkot siya palang bumango na. Tribo, habang sinasangkot sa natin kanina, ilagyan na natin ng tubig sa kanyang mga toyo, paminta, bago natin pakukuluin. Isa sa mga tekniko niya para mapalambot, kailangan sa unang bugso ng apoy malakas para pag medyo bumawas na yung tubig ay yung sabaw, saka natin pahinaan para mas lalong lumambot yung babo ng manok. Balikan na lang natin siya mga katribo. Full check na natin mga katribo. Diba? Kumunti na yung kanyang sabaw. Saka natin yun siya, tagtamuin natin, saka natin yun, pahingaan ang apo. Yan lang, para mas lalo siyang lumambot mga katribo. Check natin ulit maya maya. Full check ulit natin mga katribo. Parang gumo pa mga katribo. Maya ulit. Pakatigas pa. Konting palambot pa. Double check natin mga katribo. Tulo na. Tulo natin itong tanglap. Tuloy na natin itong gata. Purong gata. Huwag lang natin tatakpan mga katribo para hindi siya mamuo. Tuyo na siya mga katribo. Oh, diba? Sarap. Wow!
Mamanti-mantika na. Muli natin mga tribo. Ganito. Kain na. Tayo mga katribo. Ito na ang ating ginataang native. Wow! At mayroon tayo ditong kasamang padas, kukuyog kung tawagin sa Bicol. Bago tayo kumain, pasalamat muna. Yun! Kaya tayo mga katribo. Tikman na natin itong ating ginataan. Palagay ko pangunat pa. Pangunat pang konti. Bawal sa may pustiso. Daming kunat ng manok natin. Panlaban na yata ko eh. Lang siya dito sa ating padas. Wow! Kuyog kung tawagin sa amin sa Bicol. Ha? Maparami kain natin.
bago ko tapusin ang aking video, gusto ko lang po i-shoutout ang aking kaibigan na si Dodong o si Richard Flores. Maraming salamat kaibigan sa pag-support ng aking channel. O paano mga katribo, hanggang dito na lang po muna ang may babahagi sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Sa mga hindi pa dyan, baka naman subscribe nyo naman. Maraming salamat po. Bye bye.